Good afternoon ulit mga moms. Malapit na ako sa likod na ng Our Lady of Manaoag. Nandito na kami sa taas. Ako lang pala. Actually. Thank you mga moms. Tayo sa likod niya. Then after this, punta naman ako ng Mapandan sa lolo't lolo ko. Bago na dito sa taas. Ito na yung likurang parte ng Our Lady of Manaoag. Baka dito. Baka dyan. Wala. Dito naman po tayo ngayon sa store nila. Dito mga maling crucifix. Dito tayo ng Our Lady of Manaoag. Doon sa kabila. And later, magsasabi naman ako ng saan po yung Our Lady of Manaoag na ano? Ayun na lang. Magkano yung kalendaryo? Dalawan. Ako din, yun yung story nila pwede. One safe na siguro ito nila.
Hi mga moms, hindi ko mabasa yung mga comment nyo. Bakit kaya? Ay, Hindi, 3 o'clock ka nga. 3 o'clock. may mga ano kayo ng... Magkano yung last supper? 800. Pwedeng makita. Saan siya pwedeng ipa-bless? Sa baba. Sa baba. Ah, 3 o'clock pa? Oo nga po, Ate Miriam. Okay. Kaya lang alas 3 pa din. Sige ka? Ito na tayo sa counter. Meron? Magkano po? 120. Ang pala yung Monday till Saturday na. Kapanis mo Juby, wala pa akong pangkay. Tsaka na. Dito naman tayo sa kanila. Magsisili tayo ng candles. Para sa mga mahal natin sa buhay. Ito mo lang kasi ginadaanan mo. Manawag. May kandila. Ay! Meron pala ako. Hello, mga moms. So, after ko dito, pupunta naman ako ng Mapandan, dun sa lolo't lola ko. I will visit them kasi dun sila nakalibing. So, every time na umuwi talaga ako ng probinsya, I'll make sure na napupuntahan ko silang lahat. Yan. Tapos bago ako uwi ng
Mangaldan dun sa lupa nila mama dun. Andun yung mga kapatid niya. So para madalaw ko rin yung lupa ni Madir doon. Hindi ka magsindi na tayo na kandila. Naalala ko yung huling dalaw namin ni mama dito noon. Nagpa-picture kaming dalawa dito. Marami ang mga deboto at nananampalataya dito. Harap ka ma. Harap pa yung... Marami pa rin tao kahit hindi linggo. So now, samahan niyo naman ako na dalawin yung aking lolo't lola sa kanilang puntod. Tapos palabas na tayo ng Our Lady of Manaoag. Nandito pa yung nagmilagrong mahal na manawag noon dito sa puno na to. Kaya kung mapasin niyo, hindi po siya tinanggal talaga dyan. Kasi pinaniniwala na dito rin daw po siya nagpakita noon, nagparamdam sa mga tao ng Pangasinan. May park na din sila dyan. May Station of the Cross. Masarap din dito siguro ikasal, no?
Okay lang. Baka hanggang abay tsaka ninang na lang ako. Diba? So, labas na tayo ng bahay. Ito ang partial supper. Shoutout sa mga taga Pangasinan na madalas dito sa Manawag. No? And kahit yung yung iba nating mga moms dyan na hindi man taga Pangasinan pero madalas din dito sa Manawag. At nakapunta na rito sa Manawag. Grabe yung init sa labas. Dito tayo sa labas. Nadidelay yung mga message. Hi, Ate Jocelyn Cado. Hintayin ninyo ako mamaya, ma'am siya. Pagpunta ko doon sa lolo't lola ko. Mainit. Hindi tayo masyado makakapag-live. Hindi tayo makapag-focus. See you later. Thank you sa mga nanonood.